Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Marinela. I am in my 30s at isa sa napakarami ninyong tagapakinig. Alam nyo, stress reliever ko kayo. Kapag malungkot ako, yung pakikinig sa tambalan ang nagpapasaya sa akin. Katulad ng ibang tambalanista, matagal-tagal ko ding pinag-isipan kung susulat ba ako sa inyo. Medyo sensitibo kasi ang problemang kinakaharap ko. My husband is just in his 40s pero matagal na kaming walang ganap. Para na lang kaming roommates. Mahal na mahal ko siya pero hindi na niya ako napapasaya kapag sumasapit ang gabi. Kahit anong pilit, ayaw nang tumayo ni Junjun. Parang laging lantang talong. Sensitive nga. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi ginawa ko naman na yata lahat ng nabasa ko, napanood ko at narinig ko sa mga kaibigan ko. Siya din naman, hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya. May connection kaya ang pagiging alcoholic at smoker niya sa kondisyon niya? Alam ko naman na hindi lang yon na nagpapasaya sa mag-asawa. Pero para sa akin, importanteng parte ng relasyon yon. I feel unloved and deprived. Tambalan, paano ko kaya sosolusyonan ang problema kong ito? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Marinela. As an expert, doctor for today. Charot. Siyempre sa atin ba itanong kung mayroong connection yung pagiging alcoholic at smoker, di ba? Pili ko may ano yan, medical and psychological explanation. Correct. Hindi tambalan. Hindi talaga. Mali ba namin sa tanong ng asawa mo? Pero syempre, una sa lahat, sabi mo nga, di ba, parte kami ng buhay mo, maraming beses na napapasaya ka ng tambalan, and katulad nga ng sabi mo, it took time before you finally decided to write to us, di ba? And now, ito na yon, this is it. Pero wala kaming masabi. Kasi sa totoo lang, yung mga ganyan, meron talagang may expert po dyan. Diba? Na talagang mas makakatulong kesa po sa amin. Kasi, ang sasabihin sana namin, which is, alam mo na yata kung ano sasabihin namin, kaya nilagay mo na dun sa sulat. Ang sasabihin namin, which is, ito din yung sinabi namin dun sa mga may mga kwento ng ganito eh. Ano ba yung kwento natin, partner? Jutes. Diba? Tapos yung isa, sinundan ng ako nakalimutan ko, natanda mo pa. Hindi, kaya ako siya hindi makalimutan kasi ang daming feedback ng mga tao tungkol doon. So, we encourage everyone. Diba? Na ano? Bigyan niyo po kami ng tips. Diba, paano masosolusyonan ang lantang talong? Hindi, kasi, diba naging ano na natin to, naging topic na natin to before, na podcast na nga yan eh. Yung ganyan. Okay. Yung sa kanya, yung isa may jowang Arabo. So, kabaliktad naman yun ng Jutes. Diba? Yung isa naman, jowang Arabo. Ganon, diba? Na parang lagi siyang... Nabibilaukan. Oo, parang ganon. Sobrang masailan nga.
partner! Diba? So, ganon. So, ang natatandaan ko sinabi natin sa parehas, lalong-lalo na dun sa May Arabo. malungkot. Hindi, yung sa Arabo parang, ay di wow, ganon. Diba? Parang hindi ko matandaan kung yung may jowang Arabo ay problemado or or nangiinggit lang. Nangiinggit lang, diba? Ganon. Basta ganon. Ang sinabi natin was, meron pa namang ibang aspeto ng relationships that can be nurtured. Yun yung natatandaan kong sinabi natin, diba? Pero, inulit yun ni Marinela dito na alam ko naman na hindi lang yun dapat ang maging dahilan, 'di ba, kung bakit pwedeng magtagal ang isang relationship. Pero mahalaga sa kanya yun. I feel loved, unloved, and deprived, 'di ba? So dahil mahalaga ito, hindi natin i-disregard yan. Kaya ka nga sumulat Kaya nga mo nga i-share kahit sensitive kasi ibig sabihin hindi pwedeng i-disregard. Pero on our party partner, hindi kami experts. So, kung iisipin mo na may connection sa pagiging alcoholic at smoker, ang masasabi namin, pwede siguro maaari, 'di ba? Pero wala kaming evidence, 'di ba? Wala po kaming data to back up what we just said na, oo, konektado yan. Kasi ang masasabi namin dyan, yung kapitbahay namin, kahit anong gawin nila, hindi, manginginom kasi, 'di ba? Yun lang ang data namin. Gusto mo ba yun? Kapitbahay lang namin yung may kakilala namin. Ako, manginginom din, 10 yung anak Totoo din. Diba? Actually, every time na malalasing sila, parang lagi nabubuntis yung asawa. Correct, diba? Matapunan nilang buntis na, diba? May ganun. So, yun yung kwento namin. Yun yung data na meron kami. Mga kilala lang namin. Mga sinusplok naming kapitbahay, diba? Mga minamarites naming mga kaibigan. So, hindi siya reliable na data. Diba? Hindi reliable na pagkunan mo ng impormasyon na masasabi mo, ay, oo nga. Ganyan. So, meron pong expert dyan. At ang good thing dito is that yung husband mo is also, I think, diba, willing na to explore and to find out kung papaano. Diba? Kung dapat may willingness din. Correct. Diba kasi lagi na lang, minsan, hindi malagi, minsan sinisisi natin sa isang tao lang. Ay, yung babae yan diba? Pero ang di natin alam, may factor din si lalaki, diba? Yung mga ganun. So, sa expert po kayo pumunta kasi hindi po talaga kami expert pagdating sa nagmamaro lang ganyan. po kami. Mamarunong sa buhay. In fair naman, natutuwa naman ako pag may nagtatanong kasi parang feeling nila, ay, masasagot ng tambalan. Tama po kayo. Feeling nyo lang yan. Actually nga agad yung naging impression ko din na parang, ay grabe pala yung yung tiwala, di ba? Yung mahiwagang burnay, yung tambalan, para pagkatiwalaan ng maraming tagapakinig tungkol sa mga problema nila. In this case, di ba, yung problema niya sa asawa na hindi nalantaang talong. Di ba, na parang, ay, grabe, para ipagkatiwala mo sa tambalan na makuha ang sagot sa amin. Correct, di ba? Ibig sabihin, thankful naman kami doon. In fairness nga, natutuwa naman kami dun sa tiwalang ibinibigay. Pero, hindi kami magmamaro. Yes. Lalong-lalo na kung parang medically, may connection ito sa medical aspect and psychological chemelatic. Yes. Di ba? Isipin mo, chemelatic ang sinabi namin. Latik-latik ang nasasabi namin, di ba? So, hindi talaga kami expert pagdating dyan. At honest kami doon. Hindi namin alam kung ano yung magiging sagot sa problema mo. Correct. So, ang masasabi lang talaga namin is dapat dalawa talaga kayo dyan na willing. Kasi baka naman si Mr. hindi masyado. So, dapat i-convince mo siya na this is an important na part ng relationship ninyo at nalulungkot ka na. Di ba? Kasi bata ka pa Actually, Mr. mo, bata pa rin naman. Di ba? Marami pang... Kahit na 60s, pwede. Correct, di ba? Sabi, ko may ito na naman, yung mga kakilala namin, nagugulat kami. Sabi nila, sabi niya, saan nakarating? Correct, 7 langit, yun yung sabi, ika-7 langit. Diba? Sabi niya, oo nga, sabi niya, 60 na ako, Nicole. Sabi niya, pero hindi ko akalain na mararating ko pa pala ang ika-7 langit. Di ba? So, ibig sabihin, kung magbabase again sa kwento-kwento ng mga kilala, marites ng mga kilala, baka wala naman sa age. Oo, 'di ba? So definitely
again, ulitin lang namin, sa expert ka pumunta. Correct. So habang ginagawa nyo pa yung mga steps na gagawin nyo kung paano nyo uumpisahan para masolusyonan ang inyong problema, sa ngayon i-highlight mo muna yung strength niya. Yes! Yung ibang strength ng asawa mo. Kung talagang bawing-bawi Correct. naman sa ibang paraan para ipakita sa iyo ang kanyang pagmamahal at nakikita mo naman yung effort na yun. Tama. Yun muna yung tutukan mo para maramdaman mo rin na mahal ka niya. Correct. Para hindi negative yung nakikita mo. Kasi Yes. ang nangyayari, hina-highlight mo yung lantang talong. Diba? Oo. Malungkot is malungkot. Totoo naman, malungkot pag may Oo. lanta. Diba? Totoo naman din. Diba? Pero tama si partner highlight mo din. Grabe ba siya mag-asikaso? Oo. Ang galing niya bang magluto? Hindi mo na ba kailangan pumunta sa spa at massage? Kasi everyday, kaya niyang tunawin yung mga lamig mo. Para sa akin, ano yan? Isang highlight yan. Totoo. Ulitin natin, di ba? Magnify the strength, not the weakness. Pero hindi natin sinasabi na dinidisregard natin yung weakness at yung nararamdaman mo, ha? Correct. Valid yung nararamdaman mo. Kaya lang, habang wala pang solusyon, dun muna tayo sa appreciating what you have. Correct. Diba? Parang nabanggit natin to dun sa mga kabisya natin na hindi pa nagkakaanak. Diba? Lagi nating madaming nagsasend ng story ng ganun eh. At marami ring nakaka-relate sa ganyan na hindi pa nagkakaanak. Diba? Ang reminder lang din natin, diba, is the attitude of gratitude. So, while waiting for that bundle of joy, laging titingnan kung ano nga ba yung ano nga ba ang Yung meron sa ngayon. correct, meron sa ngayon na pwede mong ma-appreciate kasi sa totoo lang, 'di ba? May mga bagay na dinadasal ka na hindi pa binibigay, pero may mga bagay naman na hindi mo dinasal pero binigay sa iyo, 'di ba? Tama. At napakalaking blessing 'yan. So yun Ganun muna yung sa gawin mo. Yun yung safe na payo namin Correct, sa'yo. oo. Sa ngayon, ha? Tama. Yun muna yung Ngayon, gawin mo. kapag ka nakakausap na kayo na eksperto, sulat ka ulit, 'di ba? Oo. Tas share mo. Tas Malay share mo, lumapit namin. din kami sa doktor na yun. Oh, 'di ba? Diba? Or bakit lanta na ba, partner? Hindi naman. Malay mo, di ba? Ano yung mga plano in the future? Pag dumating yung panahon. At hindi tayo, partner, hindi lang Oo. tayo, yung mga nakikinig. Oo. Malay mo, hindi lang nila alam, hindi lang sila nagsasalita, wala silang confidence katulad na meron ka, Marinela, na Oo. umamin na may ganyang problema, makatulong pa. So, excited na kami sa part 2 ng kwento mo, Yan. di ba? Yan yung mga dapat inaabangan. Yan, di ba? Papaano mabuhay ang lantana. Ganon. Ano ang mga tips, ganyan. Ano ang mga gagawin, ganyan. Nakaka-excite, di ba? Oh, di ba? May project ka ngayon. May project. So everyday may assignment ka. Sa truth. O, ganun na lang muna. So, for now, Marinela, magnify the strength and not the weakness. Have an attitude of gratitude. Sa lahat ng mga kabisya natin na ganyan na eksena, having an attitude of gratitude. Usually, nararamdaman talaga natin ang importance o presensya ng isang tao kapag namimiss natin sila kasi wala sila. Oo naman. Diba? Ang value ng isang bagay, ng isang tao, ng isang, di ba, na meron tayo ay nalalaman natin kapag wala na sila. Tama, diba? Kapag Pag wala. memory na lang sila. Correct ka, Diba? diba? May mga aso na yan. Halimbawa sa bahay, galit na galit kapag may aso makalat. Tama. Pero mabavalue mo yung presensya ng asong yun Kapag wala na yung kalat. True. Ganon din Diba? pagdating sa mga bata. Yes. Iritang-irita ka, bad trip ka. Ingay. Kalilinis mo pa lang, nakatapak ka na naman ng Lego. Ang sakit-sakit sa paa, nagmumura ka na talaga, Yan, di ba? yan. Kahit hindi ka nagmumura ka. Oo. Pero di ba pag lumaki na sila at wala nang laruan, wala nang ng Lego nakakalat. Correct. Wala nang liligpitin. Oo. Di ba? Hindi ba't mamimiss mo din sila? Yes. Di ba? So ganun din na sa iyo, Marinela, kung babalikan lang din namin, di ba? I-magnify mo lang kung ano yung mga meron yung asawa mo. Marami Kasi, yan. Oo. Para hindi mo nasasabihin na I feel unloved and deprived, Oo, di ba? pangit naman yun. Kung Oo. nag-e-effort naman talaga yung In asawa other mo. ways. Diba? Oo. Bumabawi siya sa ibang paraan tapos feeling unloved ka pa rin. Correct. That's unfair. Masakit talaga yun. Yes. Diba? Bakit ko nabanggit, partner, yung tungkol sa nalalaman talaga natin ang bonggang-bongga yung presensya, diba? Mas lalo, diba? Na-appreciate naman natin ng mga tao sa buhay eh. Pero hindi ba't mas lalo natin silang namimiss pag wala sila? Oo naman. Diba? Kunyari, tambalan. Everyday nyo naman kami napapakinggan. Minsan, hindi nyo na nga kami pinapakinggan kasi alam nyo namang everyday wala. Oo. Pero, hindi ba't namimiss nyo kami pag biglang, ba't walang tambalan? Diba? Oo, Kahit hindi tatanong ka- kayo, nagme-message
nag-message kayo. Correct. Anyari, bakit walang tambalan? Ganun, di ba? So, nag-message na sa atin si Lambert. Sabi niya, I hope you can greet Jane later. Please tell her that I miss her. Kasi si Miss Jane, yung ating writer ng Mahiwagang Burnay, ay nasa ibang bansa. Taking care of the other kids. So, sabi niya, 1 week pa lang, feeling like a year of work. Di ba? Iba talaga naman ganun si Sir talaga. Lambert kay Miss So sweet. Jane. Di kayo na, di ba? Oo nga. Bonggang-bongga. So, ganyan po tayo. Always highlight kung ano po yung strength na meron yung ating mga partners. At laging meron yan. Oo. Pag tinignan mo lahat yan, actually, mas marami nga yung strength eh. Diba? Kumpara doon sa kahinaan na nakikita mo sa kanya, hindi mo lang siya pinapansin. Tama. Hindi mo lang sinusubukan tingnan. Correct. Ganon. Diba? And that's not disregarding your problem, ha? That's just stating the fact. It's a valid concern. Valid talaga yung concern, but it's just stating that meron siyang ibang strength. Hindi mo naman pinakasalan yan kung ano ang gusto mo lang talong, di ba? Eh di sana kumuha ka na lang ng bayaran. Correct, diba? Kung puro talong na lang tayo. Yung mga suggestion. Bigla lumabas sa bibig ko. Hindi ko kinaya. Gusto mo talong na lang everyday. Diba? Oo. Pero pinakasalan mo siya for other reasons. Yes. Na in love ka rin sa kanya sa ibang mga dahilan. Hindi ka lang naman tumatawa ng dahil sa talong Diba? Hindi ba tumatawa ka rin dahil magaling siya mag-joke. Oo, Hayop siyang humirit. Diba? Magaling siya magluto. Diba? Hindi may mga ganun eh. Kasi parang gusto mo siya ipagmalaki. Yes. Diba? Kasi may nakita ka sa kanyang ibang bagay na talagang kahanga-hanga. Tama. Maliban sa talong. Oo. Kasi diba? na-highlight ko yung talong eh. At ganun din mga kabisyo kapag naiirita na tayo sa ating mga partners, diba? Babalikan natin, ba't nga ba ako na-inlove dito in the first place? Oo. O Dahil lang ba doon? Oo, diba? Diba? Ano nga bang dahilan? Hindi naman, unless nung una kayo nagkita, yun na talaga talungan ng itigil na nating talong na eksena na ito. O siya, Marinela, I hope you learned from us. And I hope magkaroon ng part 2. Yes. Yan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!